Tuloy-tuloy po yung ating pagbabantay dito sa South Border Control at mahigpit nating iniimplementa itong protocols ng ating IATF Ilocos Norte. Yes, sir. So lahat po ay 100% na ina-account natin ang pumapasok dito sa ating probinsya as per advice and ng ating butihing gobernador. Opo. At yun po din ang directive ng ating provincial director at ito'y ating iniimplementa. Lahat po ng pumapasok, log-in muna. Opo. Yung mga returning residents and returning overseas Filipinos. At the same time, itong locally stranded individuals ay kailangan po mag-undergo ng quarantine based dito sa local protocols na ini-implement ng provincial government ng Ilocos Norte. Okay po. Sir, Okay. ano po yung talagang problema na nai-encounter natin pagdating nila dito sa border natin po? Yung pong kadalasan na problems dito ay ang space pag yung marami. Yes, sir. But then po yun ay naa-addressan dahil yung immediate and proper coordination natin sa OWA ng LGU na kanilang pupuntahan at ang ating pong approval na tinas ni Governor, si Dr. Rina Corpus, ay mabilis po ang kaniyang pag-approve and coordinate sa mga respective city and municipal health office Opo. and then officers para doon sa accredited isolation facility na pupuntahan nila. Opo. So yun po ang ating ginagawa. Sa ngayon, ang suma total ng mga returning residents na ay 651 to be exact. Ang pong distribution niya ay yung returning overseas Filipino ay may 194 na. Opo. At saka yung locally stranded individuals ay may 457 with a total of 651. Ano po yung talagang kine-check natin, yung mga papers nila? Kunyari sir, pag may missing or yung hindi kompleto yung papers nila, ano po yung ginagawa natin sa mga returning or yung nagbabalik probinsya natin? Yun po ay kino-coordinate sa kanilang barangay captains, sa mayors, at sila na po yung bahala na mag-comply kasi po dito sa log-in area ay hindi pwede nating i-hamper kundi ang ginagawa ay inaayos po ang kanilang pupuntahan upang sa gayon ay well coordinated, walang problema at maayos po ang pagdating nila dito sa ating probinsya. Yes sir. And with the ang una-una dito tayo sa returning overseas Filipino. Yes sir. Ang ating OWA ay meron po sila dito sa Urdaneta, yung border control. May OWA po na counterpart ng OWA din dito sa Ilocos Norte. Prior na makarating sila dito, pag na-log-in dun sa Urdaneta, Opo. ipapasa naman sa atin. Oo. At ang ating OWA dito, yung headed by Ma'am Ada, Opo. Ma'am Dan Bugnosen. Opo. So siya po yung Ilocos Norte OWA officer, Oo. safety officer. Oo. At tinetext po sa atin. So ang ginagawa naman natin, kahit wala pa dito, pino-forward natin kay Dr. Rina Corpus. And siya rin ay nakipag-coordinate sa mga respective municipal and cities para po sa acceptance and sasalubungin sila dito sa border. Opo. O makikita natin may mga ambulance na dumarating. Yes sir. Apan na
arrival dito sa border, ilalagin natin sila at dadalhin muna natin sa waiting area sa may tourist isolation facility, Yes, sir. itong tourist house. So yun, andun na yung mga nurses, chine-check ang kanilang body temperature, yung kanilang documents. Lahat naman ng mga to ay nag-undergo na ng rapid test and then swab test. So lahat sila ay mga negative. Yes, sir. And po ito na yung 7 days na ginagawa ng ating province ay local health protocols. So doon tayo sa ROF yun. Pagdating naman dito sa mga locally stranded individuals ay ang procedures natin, linalagin natin sila. And meron po yung documents na galing sa origin, itong travel authority, Yes, sir. together with the health certificate na provide nila. Yun po ang hinahanap natin. And yung the same, yung coordination with the LGU, barangay official, at susunduin po ng kani-kanilang mga health officer. At dito sa APOR, kung makikita natin, meron yung mga doctors, Yes, sir. ito mga authorized person to go outside the residence, yung pupunta sa work. Meron po yung affidavit of undertaking. Yun ang kailangan nila. At yung declaration of health. For declaration of health. So, finifill upan nila and then, yun po. Pero kailangan ipakita nila yung certificate of employment or company IDs. So yun ang pinapakita nila dito sa mga APOR. Another, itong APOR na itong mga trucks and cargos, Yes, sir. ito ay unhampered at talagang kailangan tuloy-tuloy. But kailangan ulit mag-log in din. Chine-check dahil yung mga yung nakaraan na ay may mga nakakalusot, nagpanggap na pahinante. So, dino-double check natin sila. Also, itong mga emergency vehicle, ambulance. Yung kaya nga may mga nurses, dinedetermine muna kung sila ba ay emergency talaga, pero kailangan mag-log-in pa rin. And all other private vehicles, but wala silang concern dito sa Ilocos Norte, hindi essential yung puntahan nila, ay pinapabalik natin sila kung hindi sila returning resident. So yun po ang ating ini-implement. Kung makikita natin ngayon, itong lane na to, Yes, sir. ito yung emergency lane na trucks and cargos. At yung quarantine lane dun sa kabila ay sa mga private vehicles. Pero kung hindi naman traffic ay okay lang, dito sila lahat. At yan ay nakalaan para sa mga private vehicles. Okay lang, no hanunay nga ma-traffic. Pero pag ma-traffic, yun talagang ginagamit natin yan. Panawagan mo po sa lahat ng mga magbabalik probinsya na dapat kumpletuhin po yung requirements nila upang sa ganon hindi po tayo magka-problema dito sa border po ng Ilocos Norte. Apo, in behalf sa ating provincial director, ating butihing provincial director, Sir Police Colonel Abrahano, ay pinapaabot po natin sa lahat ng mga nagnanais na pumasok o bumalik sa kani-kanilang mga munisipyo dito sa province ng Ilocos Norte, Yes, sir. ay kailangan mag-secure muna sila ng health certificate. Opo. Dapat 3 days before doon sa pag-a-apply nila ng travel authority, ay punta muna sila ng health office Opo. or RHU ng mga origin nila. And then, punta sila sa police station para makakuha sila ng travel authority. So yun ang nilay down ng ating IATF National and DILG
na requirements para sa travel authority. Kumpletuhin natin. And bago kayo pumunta, kailangan i-coordinate nyo sa LGU muna, number 1. Kaya minsan natatagalan dito dahil walang coordination. Okay. At alam nyo po na yung LGU nyo ang nagpa-process nung mga lockings nyo dito sa province. Sila po yung nagbibigay. So, kailangan po kumpletuhin. Ito naman, yung bibili lang ng dito sa Ilocos Norte na taga Ilocos Sur. Huwag na kayong pumasok dahil hindi kayo makakapasok muna. Joey Cordero Kiawit, nag-uulat. Kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel at kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at huwag kaligtaan na i-click ang notification bell upang sa ganun ay palagi po kayong mano-notify kapag may bago pa akong i-upload na video o content. At huwag din kaligtaan na i-like at i-follow ang aking Facebook page na JCQ Online TV. Dito po kayo makakapanood ng mga local documentaries mula sa Ilocos Norte at nearby places, mga local news, local features at mga iba't ibang vlogs. Joey Cordero Kiawit sa YouTube at JCQ Online TV sa Facebook page. Maraming salamat po.